Hello mga besh, magandang umaga. Tayo ngayon ay nasa Mapandan, Pangasinan. Yan po ang kanilang church. At dito naman tayo pupunta sa Coras Manor and Garden. Ayan, napakaganda ng kanilang entrada. Ang kanilang gate ay punong-puno ng Christmas display. Ayan mga besh, papasok na tayo sa kanilang gate. At syempre may guard po dyan para sa safety ng lahat. Ayan, welcome. I love Coras Manor and Garden. O, diba? Siya. At ito naman mga besh, ang kanilang reception area. Napakaganda, napakaluwag, napakaaliwalas. At puno rin ng Christmas display. O, diba? May mga Santa Claus na iba't ibang klase. O, diba? May reindeer, tapos may Christmas tree na malaki. Paglabas natin mga besh, ito yung makikita nyo dyan, napakalaking parang mansyon, diba? Ang ganda, ang lawak ng lugar. This is our first time mga besh dito sa Coras Manor and Garden at napakaganda talaga, grabe. Dito tayo ngayon mga besh sa Garden B. So makikita nyo may mga dyan, display na pwede kayo mag-pictorial. At dito naman ginaganap ang garden wedding, di ba? Napakalawak at napakaganda. Yan mga besh, sineset up na nila mga tables and chairs kasi dito gaganapin ang isa sa mga kasal. Mga besh, alam nyo ba na ang Coras ay hindi lang ito event place, kundi may mga rooms din dito at swimming pool na pwede mag-enjoy ang mga bata o kaya family bonding. Pwede rin ang mga magbabarkada kasi meron din silang garden spa at meron din sila ditong music box na talagang mag-i-enjoy kayo. Tala mga besh, dadaling ko kayo kung saan naroon ang swimming pool nila. So dalawang klase yung swimming pool nila dito. Meron silang pangbata, katulad na nakikita nyo sa video. Yung mga bata, mga besh, grabe gusto na nilang tumalon pero sabi ko wag muna. Ayan, at ipapakita ko sa inyo naman ito ang adult swimming pool. Ayan, yung mga marunong lumangoy, yung malalangin, gusto nila dito. Diba? Ako kasi mahilig akong sumisid pero hindi gaano. Ibang sisid pala yun, charot. Ayan mga besh, may mga heart din sila dyan na upuan. Tapos meron din sila mga VIP rooms dito. Dito mga besh ay ang swimming pool. Ayan, nililinis ni kuya, talagang araw-araw malinis ang pool. Tara mga besh, dito naman tayo sa kanilang garden cafe. So napakalawak din dito sa kanilang garden cafe. May mga kubo-kubo din dyan na pwedeng pagtambayan, di ba? Habang nagkakape, di ba? Ang sarap pag gising mo sa umaga, nagkakape ka na may kasama, di ba? So charot na naman yung mga walang jowa dyan. So pagpasok nyo dyan, makikita nyo may mga tables and chairs dyan. Dyan po tayo pwede mag-almusal, magtanghalian, syempre pwede rin dinner. Ayan. Pero pwede rin po yung breakfast in bed. Ayan, tumatakbo yung dalawang bulinggit ko. Ayan. So meron din silang parang grotto dyan. Yung may mga sila dyan, yung Mama Mary. Ayan. So napakaganda. May mga cabana room din sila mga besh. Ayan. So makikita nyo dyan yung malakihang pamilya. Meron din sila dyan. May malawak din silang parking area mga besh at saka playground. Kaya talagang mag-i-enjoy yung mga bata dito. Kakalakad, kakatakbo. Ayan, para yung dalawa. O, di ba ang saya nila? Ay, grabe. So refreshing. Tsaka maaliwalas talaga yung lugar. Di ba? Sana ma-experience namin na mag-overnight dito. Ayan. Coras Manor and Garden, Bekenemen. Ayan guys, yung mga gusto mag-try dito at bumisita, punta lang kayo dito sa may Mapandan sa Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan. Maraming salamat mga besh sa panonood. Huwag kalimutang i-share ang video na to at syempre follow nyo naman ako. Ayan, maraming salamat. Paalam!